susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Kay mapagpalang gabi sa bawat isa. Purihin ang ating Panginoon na muli tayo ay magkakasama dito sa ating programa ng Tinig ng Pag-asa, na kung saan sa pamamagitan ng mga kapahayagan ng Diyos mula sa kanyang salita ay nakakamtan natin ang tunay na pag-asa upang makapamuhay na may tagumpay sa magulong sanlibutan ito. At sa gabing ito, purihin ang Diyos. Ngayon ay May 9 na, no? Napakabilis ng panahon na halos kalahating taon na tayo, no? Ditong 2024. Pero nakita natin, no, ang ating Panginoon ay patuloy na gumagawa ng mga himala sa buhay ng bawat isa sa atin. At sa pagkakataon na ito, tayo ay sama-samang dumulog sa trono ng kaluwalhatian ng ating Panginoon para tayo ay naroon na habi nga ay magabayan sa ating pag-aaral ngayon. Tayo manalangin. Ama namin Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat ang pagkakataon na ito ay ginawa nyo, wala pong aksidente. Ang lahat ay kontrolado nyo, kung kaya't sa oras pong ito, sa amin pong pagsasama-sama upang makinig na inyong salita sa pamagitan ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Samahan niyo po kami at kayo pong magbigay ng tunay na kapahayagan sa bawat isa. Santong Espiritu, patuloy naming ina-acknowledge na apart from you, we can do nothing. You are our great teacher. Kayo pong mangusap sa bawat isa sa amin, bagamat kami ay magkakalayo. Ngunit salamat, ang aming mga puso ay nagkakaisa, O Diyos. At kayo ang nagsabi na kung saan may 2-3 na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. Kaya alam po namin na sino man po ang aking makakasama sa gabi pong ito, ang presensya nyo ang aming mararanasan. Salamat po, pagpalain nyo po ang bawat salita na lalabas sa aking labi. Lord, hayaan nyo po, Panginoon, na tanging kapahayagan nyo lamang ang aming matanggap sa gabi pong ito. Thank you, Holy Spirit. At sa pagkakataon to, tunay nga na ngayon pa lamang ang tagumpay aming inaangkin, kung kaya't ang lahat ng papuri, pasalamat, kaluwalhatian ay sa inyo lamang namin laging ibabalik sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord.
Praise God sapagkat ito pong buwan ng Mayo, praise the Lord, naroon po na ang kapahayagan po o tema na ibinaba po ni Bishop para sa bawat isa sa atin upang maging gabay ay matatagpuan natin sa aklat ng kapahayagan o Revelation chapter 22 verse 12. Ang sabi dito, "And behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as his work shall be." Sa Tagalog, ang sabi dito, "Narito ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa." Amen. Praise the Lord. Sa pagkakataon pong ito, no, sa buwan na ito ng Mayo, nais ng ating Panginoon na iukit sa ating mga puso na ang lahat ng ating ginagawa, higit sa lahat para sa ating Panginoon, ay may kagampanang reward, no? O gantimpala na sabi nga po ay naroon na kaakibat. Kaya ang nais ng ating Panginoon talagang ang reward na ito ay ating makamtan. At kung tayo po ay nakiisa noong pong linggo, no, ito po ay inumpisahan ni Bishop na sabi nga ay sa pamagitan ng pagpapahayag niya ng 5 crown na kung saan ito po yung mga reward na nais ng ating Panginoon na ating matanggap po. At makikita natin, no, yung 5 major rewards na tinalakay dito. Medyo anuhin ko lang po, no, parang i-summarize lang, no, dahil ang ano po nito ay nung Sunday, pwede niyo pong balikan sa ating pong YouTube channel, no, o kaya sa Facebook po. Makikita natin yung 5 major rewards na handang ibigay pagkaloob ng Diyos sa bawat isa, no. Ang sabi dito, una, yung crown of life, which is the eternal life na ating natatanggap dahil sa pagkilala natin sa ating Panginoong Hesus at pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. No, ito ay mayroong karampatang korona at ito ay ang korona ng buhay. At kumbaga ngayon pa lamang, bagamat tayo pa ay buhay, sa mundong ito, ang koronang ito ay may katiyakan, no? Dahil ang sinuman na sumampalataya sa ating Panginoong Hesus ay may katiyakan ng buhay na walang hanggan. Kaya itong crown of life ay tiyak na ating matatanggap mula sa ating Panginoon. Ang pangalawa ay yung crown of righteousness. Ito daw yung victory crown, no? Na kapag tayo ay namuhay ng mayroong sabi nga ay katwiran na nanggagaling sa ating Panginoon, hindi yung katwiran natin, no, kundi katwiran na nanggagaling sa ating Panginoon, mapapagtagumpayan natin ang lahat ng laban sa buhay. Kaya ito ay sumisimbolo ng victory na ipinagpakakaloob ng Panginoon, no, dahil ang sabi niya nga, di ba, the battle is the Lord and the victory is ours. Kaya ito po ay nais ng ating Panginoon na talagang maranasan natin o matanggap natin yung katagumpayan, no, na anumang laban dito sa buhay ay naroon na sabi nga ang tagumpay ay lagi nating makamtan, no. Ang number 3, ito yung tinatawag na incorruptible crown o ito yung crown of perseverance. Ito yung corona na kung saan alam natin na sabi nga ito ay hindi kayang sirain ng anumang bagay, no, o anumang material o anumang kapangyarihan, dahil ang koronang ito ay naroon na sabi nga ay hindi kaya ng kaaway na sabi nga sirain, sapagkat ito yung corona na kung saan mayroong kang perseverance. Ibig sabihin talagang nagpapatuloy ka anuman ang mangyari, no, anumang pagsubok ang iyong pinagdaraanan, nagpapatuloy ka, hindi ka sumusuko, no, hindi ka humihinto, nagpapatuloy ka na maglingkod, magmahal sa ating Panginoon with all our heart, with all our soul, and with all our might. At ang number 4 ay yung crown of rejoicing. Ito naman po yung corona na kung saan
ay matatanggap natin kapag tayo po ay nagpagamit sa ating Panginoon upang mag-win ng souls, no? Na sabi nga ay naroon na ang mga hindi pa nakakilala sa ating Panginoon ay mawin natin o madala natin sa paanan ng ating Panginoon. Dahil kapag ito po ay ating nagawa, no, yung pong rejoicing o yung kagalakan na nanggagaling sa Panginoon ay talagang mararanasan natin. Diba? Sabi nga po, ay isang kaluluwa lamang ang magbalik loob sa ating Panginoon. Libo-libong anghel, no? Hindi lang siguro libo, milyong-milyong anghel ang nagagalak at tayo po ay makakasama dun sa kagalakan na yon. Kaya ito po ay sabi nga ay matatanggap natin yung crown of rejoicing, no? Yung putong ng kagalakan habang tayo ay patuloy na nagso-soul win o naghabi nga ay naglalapit ng mga kaluluwa sa ating Panginoon. At ang panglima ay yung crown of glory. Ang crown of glory, ito yung crown of true servants, no? Na sabi nga na kapag tayo ay talagang naglingkod, no? Ginawa natin ang tunay na paglilingkod sa hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, yung kanyang kalwalhatian, yung glory niya, makikita sa atin, ano? Nasa glory niyang yon, makikita natin na ito yung mag-a-attract doon sa mga, lalo na sa mga hindi pa mananampalataya upang sila ay sabi nga ay lumapit sa ating Panginoon, no? Kaya yun yung 5 crown na reward ng ating Panginoon na handa niyang ipagkaloob sa atin. At ang sabi nga, 'di ba? Ito ay sabi nga ang gantimpalang ito ay ibibigay, no? Sa bawat isa ayon sa kanyang gawa. Kaya ito ay nakabase pa rin sa ating gagawin, no? Na para ito ay ating matanggap. At sa pagkakataon na ito, ang mayroon lang po akong nais na ibahagi sa inyo sa nakita ko dito sa mga talatang ito na kung saan ay kapag ito po ay ating naipamuhay, we can receive these rewards, no? Magagawa po natin na gawin yung kalooban ng Diyos o yung kaparaanan para matanggap talaga natin itong mga reward na ito na sabi ng Panginoon ay kanyang daladala upang ibigay sa bawat isa ayon sa kanyang mga ginawa, no? Matatagpuan natin to sa Hebreo kapitulo 10 talatang 35 hanggang 38. Hebrews chapter 10 verses 35 to 38, no? Babasahin po natin. Sama-sama natin itong basahin. Ang sabi dito sa Hebrews chapter 10 verse 35, cast not away therefore your confidence, which had great recompense of reward. No, sa Tagalog, wag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala. At sa verse 36, sabi nito, for you have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay makatanggap kayo ng pangako. Sa verse 37, ang sabi dito, for yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry. Sapagkat sa madaling panahon, siyang pumaparito ay darating na. No, darating at hindi magluluwat. Amen. Hebrews 10:38, now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya ay umuurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Amen. Praise the Lord. Dito sa mga talatang ito, meron akong 4 na bagay na nakita upang matanggap natin yung reward na dala ng ating Panginoon na sabi nga ibibigay ayon sa ating mga ginawa, no? Sabi nga how to receive these rewards, no? Sa verse 35 makikita natin ano, sabi nga noon, cast not away therefore your confidence, no? Wag daw natin itakwil yung ating pagkakatiwala. Anong ibig pong sabihin dito? Wag nating hayaan na yung pagtitiwala natin sa ating Panginoon
ay naroon na sabi nga ay baliwalain natin, no? O yung naroon na kalimutan natin. Sapagkat itong habi nga yung pagtitiwala natin sa kanya, dito nakasalalay yung reward na ibibigay niya sa atin, no? Sabi nga, wag niyo itakwil ang inyong pagkakatiwala sa may dakilang gantimpala, no? Dahil yung habang tayo nagtitiwala sa kanya, no, na magagawa natin yung kanyang kalooban, no, at ito yung basihan ng gantimpala na matatanggap natin sa ating Panginoon. Kaya sabi nga let not sabi nga cast not away therefore your confidence. Ito yung number 1, no? Wag natin daw itakwil o ipagbaliwala yung ating pagkakatiwala o yung pagtitiwala, no, sa ating Panginoon, na sa kanya ay talagang walang imposible sa kanya, no? Minsan kasi yung iba dahil sa sobrang sabi nga, focus nila sa kanilang mga problema, sa kanilang mga pagsubok, no? Imbis na makafocus sila sa ating Panginoon, na doon na babase, no? Doon na focus yung kanilang mga puso't isipan. Kaya minsan parang nag-give up sila o nawawala na sila ng tiwala sa ating Panginoon, ano? Pero ang sabi nga, we must not cast away. No, wag nating itakwil yung ating pagtitiwala o sa ating Panginoon, no. Kaya sapagkat ito yung talagang nagdadala ng reward na nanggagaling sa kanya, dito natin matatanggap yung patuloy nating pagtitiwala sa kanya, no, na sa kanya nga ay walang imposible, no, sa kanya ay laging may katagumpayan. Amen. At number 2, dito sa Hebrews 10:36, makikita naman natin dito, no, sabi nga, for you have need of patience. No, kailangan daw magkaroon tayo ng pagtitiis, no? Na yung pagtitiis na yon, na ang sabi nga ay ito yung magdadala sa atin, ito yung naroon maglilid sa atin para magawa natin yung kalooban ng ating Panginoon, 'di ba? Sabi dito that after you have done the will of God, you might receive the promise, no? Na sabi nga, after na magawa natin yung kalooban ng ating Panginoon, matatanggap natin yung kanyang pangako. Na ano ba yung pangako niya? Yung pangako niyang reward, no? Yung pangako niya mga pagpapala, yung pangako niya na sabi nga pagsama sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga po ito, no? Na ang sabi nga ay naroon na kailangan natin ng pagtitiis, no po. Magtiis tayo, no? Magkaroon tayo ng tunay na patience na nanggagaling sa ating Panginoon, dahil ito yung naroon na sabi nga maglilid sa atin para gawin natin ang kalooban ng ating Panginoon. No, katulad ng sinabi, di ba, dun sa Romans chapter 12, no? Be not conformed to this world, but be transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is the good and the perfect will of God, no? Sabi nga ay naroon na yung kalooban ng Diyos ay ating magagawa, no? Kaya number 2 yon, kailangan natin ng pagtitiis. At ang pangatlo, ang sabi dito, for yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry. Sapagkat sa madaling panahon, siyang pumaparito ay darating at hindi magluluwat. Ano ibig sabihin po dito sa verse 37? Kailangan po maging excited tayo. Amen. Excited tayo sa pagdating ng ating Panginoon. Huwag tayong tutulog-tulog, huwag tayong habi nga ay huwag natin babaliwalain. Dahil kapag ang isang tao ay excited, no, iba yung adrenaline niya, no? Iba yung naroon na sabi nga ay halimbawa ikaw dahil alam mo na may darating kang bisita na napakahalaga, no? Ba, mahalagang tao talaga yung alam mo na bisita mo, no? Ano ang gagawin mo? Basta ka na lang ba uupo? Maghihintay ka na lang ba? Di ba hindi? Dahil alam mo na napakahalaga ng bisita mo na darating, magiging excited ka, no? Talagang naroon na maglilinis ka ng bahay mo, magpapalit ka ng mga kortina, magpapalit ka ng mga beddings, no? Maglilinis ka, magwawalis ka,
sabi nga, yung mga alikabok na kung dati-rati basta walis ka lang ng walis, pero dahil alam mo na napaka-importante ang darating na bisita mo, ay naroon yung ano, no, yung talagang gusto mo lahat malinis, no? Lahat malinis, no? Ganun din po tayo kapag excited tayo sa pagdating ng ating Panginoon, no? Lagi tayong magnanais na maging malinis yung puso natin, maging malinis yung ating isipan, no? Katulad ng sinabi sa Philippians 4:8, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, we must think of those things, no? Dahil excited ka, no? Lahat ng paningin mo maganda, no? Lahat ng paningin mo may pag-asa, no? Tsaka iba yung lakas mo, no? Iba yung lakas mo. Hindi ka manghihina, lagi kang mayroong kakaibang adrenaline na ang sabi nga ay mataas yung dopamine mo ba yun na ito po ay yung halimbawa ay may biglang sunog na dahil tumaas yung adrenaline mo or dopamine mo, kahit refrigerator, kahit kaya mong buhatin, ano, no, ganun yung sabi nga strength na ibibigay kapag ang isang tao, lalo na ang Kristiyano, ay excited sa pagdating ng ating Panginoon, no? Every day of our life, no, naroon na lagi siyang handa, katulad nung sa 5 virgins, no, na yung 5 virgins dahil excited sila sa pagdating ng lalaking ikakasal, sila kasi yung bride, no, at darating yung bridegroom, no po, ay naroon na lagi silang handa, no. Yung kanilang oil ay alam nila na ito ay puno, no, hindi ito magkukulang. Pero yung 5, dahil hindi sila excited, natagalan pa nga, no, hindi sila talagang naghanda, kaya hindi nila hinayaan na yung kanilang sisidlan ng langis ay laging puno, no, nagpa-banjing-banjing sila. Kaya nung dumating yung bridegroom, nagkataon naman na naubos na yung kanilang oil. Kaya sa pagkakataon na yon, wala silang oil na sabi nga magagamit para sa pagdating ng bridegroom ay makasama sila. Kaya ang ginawa nila, no, noong una humihingi sila dun sa may mga sabi nga ay naroon na may baon na oil. Pero sabi nga, hindi namin pwedeng i-share sa inyo dahil baka pareho tayong maubusan. Mabuti pa pumunta kayo doon sa tindahan. At nung sila ay papunta na sa tindahan para bumili, nung time na yon dumating ang bridegroom. Kaya sila ay naiwan, no? Kaya ang naisang ating Panginoon, katulad ng sinabi niya do sa Revelation 22, no, na ating theme verse ngayong May, at ito dito sa verse 37, no, ito yung nagpapahayag na talagang totoo ang pagdating ng ating Panginoon, no? Hindi ito isang naroon na sabi nga ay kwento lang o naroon na isang sabi nga ay parang pampasigla lang. Hindi, totoo ito, mangyayari at mangyayari. Kaya ang nais ng ating Panginoon, excited tayo, no? Excited tayo sa muling pagbalik ng ating Panginoon. Na lagi tayong handa, hindi yung kung kailan malapit, sinabing malapit na o sa ganung date ay darating na, tsaka ka lang magmamasipag, no? Naalala ko nga noong 1988, no? Yung 1988, may grupo na nagsabi na October 1988, darating na ang ating Panginoon, no? Kaya nung time na yon talagang yung iba, grabe, no? Binenta na nila lahat yung kanilang ari-arian, no? Nagsipag sila, no? Kung ano-ano yung kanila talagang para bang na-focus na nila lahat, no? Pero ang sabi sa Bible, walang nakakaalam, no? Walang nakakaalam. Eh yun, dineklara nila yung ano, no, yung day, yung date ng pagdating. Kaya nung dumating yung date na yon, walang dumating, alam nyo, frustration ang kanilang yung kanilang nadama, no? Kasi ano false ano yun, maling kapahayagan. Kung titignan natin ang kapahayagan sa Bible, darating ang ating Panginoon. Although walang
time o walang date, pero ang kasiguraduhan, darating ang ating Panginoon. Ano ibig sabihin nito? Kailangan lagi tayong handa, no? Lagi tayong excited sa pagdating ng ating Panginoon. Hindi yung halimbawa ay sa linggo, hanggang linggo lang tayo excited. Pagkatapos ng linggo, hindi na, no? Kaya ang nais ng ating Panginoon, lagi tayong excited. Anumang oras siya dumating, no, naroon na excited tayo. At tandaan natin, kapag ang isang Kristiyano ay excited sa pagdating ng Panginoon, excited siyang maglingkod, excited siyang gawin ang kalooban ng Diyos, no? Mayroong pagtitiis, may pagtitiwala, no? Yun yung yun yung mga magiging bunga kapag excited ka sa pagdating ng ating Panginoon. Amen? At ang panghuli dito sa verse 38, no? Tingnan natin. Hebrews 10:38, now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya'y umurong, hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Praise the Lord. Ang panghuli, ang sabi dito, the just shall live by faith. Kailangan daw, no, tayo ay mamuhay ng may pananampalataya. Makikita natin dito, di ba, Hebrews 10 to, no? Yung kasunod na chapter, Hebrews 11, dito natin makikita yung mga mananampalataya na yung nagtiwala sa Diyos na namuhay ng may pananampalataya, no? Yung iba nga, hindi nila natanggap yung promise na sinabi ng Panginoon, pero nagpatuloy sila, no? Hindi sila huminto sa kanilang pananampalataya. Kaya gayon din daw, no? Kapag tayo ay excited na sabi nga ay sa pagdating ng ating Panginoon, no? Naroon na tayo ay makakapamuhay ng may pananampalataya. At tandaan natin, ang sabi sa Hebrews 11:1, faith is a substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Na bagamat di pa natin nakikita, no? Di pa natin nararanasan, pero inaangkin na natin, tinatanggap na natin. Kaya kapag ganon, yung puso natin punong-puno ng pasasalamat, no? Bagamat di pa natin natatanggap o hindi pa natin nahahawakan, pero dahil nandoon yung pananampalataya mo, panay pasasalamat ang lalabas sa ating mga labi, no? Sabi nga doon sa Hebrews 12 ay 13:15, we will bring the sacrifice of praise, no? Ito yung ating magiging, which is the fruit of our lips, giving thanks to Him. Magkakaroon na tayo lagi ng pusong nagpapasalamat, no? Kapag tayo po ay namuhay ng may pananampalataya. Tandaan natin, everything that is not of sin, that is not of faith, it's sin. No? Ano man ang mga bagay na ating ginagawa ng walang pananampalataya, ito ay kasalanan. Anong ibig sabihin nun? No? Kapag ang isang bagay ay ginawa mo ng wala kang pananampalataya, ibig sabihin, naroon yung pag-asa mo ay mahina, no? Yung sabi nga, yung pananaw mo ay napakakitid, na sabi nga, lagi kang naroon yung hindi ka makapagtiis, no? Hindi ka makapaghintay, no? Kaya naroon dahil wala nang pananampalataya. Pero kapag naroon yung pananampalataya, no? Yung pananampalataya natin na sa ating Panginoon, makikita natin na laging mayroong pag-asa, no? Nandoon lagi yung ating pasasalamat sa ating Panginoon. Kaya purihin ng Diyos sa apat na bagay na ito na ipinakita niya sa pamagitan ng Hebrews chapter 10 verses 35 to 38, no? Para yung reward na yon, no, ay ating makamtan. Tandaan natin, sabi nga, yung reward ay base sa ating mga gagawin, no? Kaya kapag ang ginawa natin ay ayon sa kalooban ng Diyos, no, siya yung napaluguran, syempre the best yung reward na ating matatanggap, no? Pero kapag ang ginawa natin ay walang pananampalataya, no, laging nandoon yung murmuring, nandoon lagi yung hatred, nandoon lagi, ano yung magiging reward natin? Diba? Bad reward. Pero praise the Lord, ang nais ng ating Panginoon ay yung tunay na reward
na nanggagaling sa Kanya, na ang sabi nga niya ay ibibigay niya ayon sa ating mga ginawa, no? Kaya minsan pa, no, i-recap lang natin how can we receive the reward of God. Una, sabi nga dito sa ating binasa, no, sa Hebrews chapter 10, ang sabi dito, no, una, ang sabi ganoon, cast not away therefore your confidence. Number 2, we need patience to do the will of God. Number 3, be excited for the coming of our Lord. At number 4, live by faith. Amen. Praise the Lord. Kaya purihin ang ating Panginoon sa mga talatang ito na nagpapaalala sa atin kung paano natin matatanggap yung reward na yon. At praise God, malapit nang dumating ang ating Panginoon. Amen. Let's be excited. Maglingkod sa Kanya, be excited to do His will. Amen. Be excited to glorify Him. Be excited to give Him all the glory, honor, and praise, thanksgiving. Amen. Kaya tayo manalangin. Ama namin Diyos, salamat sapagkat hindi kami kumakapa sa mundong ito. Hindi kami katulad ng iba na sumusuntok sa hangin. Lord, lahat po ng aming gagawin, tiyak na tiyak, Panginoon, na kapag ito'y kalooban nyo, kapag ito, Panginoon, ay ayon sa inyong plano, we have a great reward na matatanggap sa inyo. Lord, sa mga talatang iyon na amin pong pinag-aralan sa Hebrews chapter 10, verse 35 to 38, hayaan niyo po na ito'y matanim sa aming mga puso, maging gabay namin, upang, Panginoon, kami po ay maging excited sa inyong muling pagbabalik. At alam namin na sa pagbalik nyo, dala-dala nyo yung reward na nais nyo na amin pong matanggap. Salamat ng marami. Salamat po sa aking mga nakasama sa gabing ito. Pagpalain nyo po ang bawat isa at yung pong mga manonood pa, Panginoon, sa mga susunod na araw. Hayaan nyo na mangusap din po kayo sa bawat isa. Salamat. Truly, Lord, we claim the victory, O God, of your word in our lives, O God. And we will have that great reward coming from you. So now, Father God, we give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Maraming salamat sa inyong pagsama. At muli ay maging excited tayo, no, sa darating na linggo, no, at maging sa susunod na Huwebes, na kung saan ay malalim pang kapahayagan tungkol sa mga reward ng Panginoon ang ating matatanggap. Kaya, God bless us all. Bye-bye. Ikaw ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi linto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang